Hi guys! Mabuhay sa inyong lahat and welcome back to our channel. It's more fun in the kitchen. My name is Mami Shirley. Ngayong araw na ito, gagawa tayo ng 7-Up or Sprite chicken wings. Katulad na sinabi ko sa naluto nating shrimp, ang 7-Up and Sprite ay magkaibang brand pero halos iisa lang ang kanilang lasa. Ito ay non-caffeinated drink na may flavor na lemon and lime. At ang tamis na nanggagaling sa soft drinks na ito ay perfect para sa ating chicken wings. So tara, simulan na natin! Ang eksaktong measurement po nito, pakiclick lang po yung link na nasa description box. Ang mga ingredients na kakailanganin natin ay garlic powder, pepper, soy sauce, oyster sauce, chicken, at ang 7-Up or Sprite. Pagsamahin ang mga ingredients na ito at i-marinate them for minimum 2 hours. Over medium-high heat, ilagay dito ang minarinate nating chicken. Then add the 7-Up or Sprite. Sa stage na to, you can put any of your favorite vegetables like carrot or potato. Takpan ito and let it boil for 15 minutes. Sa kalagitnaan ng ating pagpapakulo, huwag natin kalimutan na haluin ito. Makikita natin dito sa video na meron pang liquid. Then i-turn natin ang apoy to low medium heat and keep stirring them hanggang sa mag-totally absorb na ang liquid. And now it's done! Our 7-Up or Sprite chicken wings. Kain po tayo! Habang pinapakuluan ko to sa Sprite, naku, naalala ko yung ginawa natin 7-Up shrimp, Sprite 7-Up shrimp. Ang sarap din nun. Ito, titikman natin. Wow! Yung tamis niya, buong-buo. Alam niyo, yung pati yung loob ng chicken, patamis siya, tapos yung sauce ng oyster, soy sauce. Ayan, sarap talaga. Magugustuhan ni Aliana. Alam natin yung tamis ng asukal, di ba? Pero kapag ginamit natin yung Sprite or 7-Up, naku, hanggang loob ng meat ng chicken, nandoon. Kaya pag kinain natin, lasang-lasa yung lime and lemon flavor. Hindi dito sa loob. Ang sarap. Tapos minarinate pa natin yung soy sauce and oyster sauce. Ayan. So, marami din po tayo nagawa mga chicken recipes. And if you want to watch that video, please click the link in the description box. Maraming salamat sa inyo lahat. And bye! At kung meron naman kayong recipe request, pakitype lang po sa comment box below. You can also follow us sa Instagram, It's More Fun in the Kitchen, at sa ating Facebook page for live cooking and update. Please don't forget to like, share, and subscribe to our channel. Salamat!